Nilalagnat, inuubo at sumasakit ang tiyan ni Benita. Isinisisi niya ito sa biglang pag-atake ng sangkaterbang langaw sa kanilang bahay sa Barangay Magsiko sa San Fernando, Cebu. Di ka katuo sa langaw nga. Hindi makapaniwala si Benita dahil napuno ang dustpan na nilagyan niya ng mga nawalis na langaw. Inatake rin ng mga langaw ang palengke at karinderya ng barangay. Nag-alala ang tinderang si Nympha dahil baka mawala na siya ng benta dahil nadadapuan ng langaw ang kanilang paninda. Tungod sa langaw, sir ba? Ayon naman kay Dinday, kaunti na lang ang kumakain sa kanilang karinderya dahil sa langaw. Itinuturong dahilan ng mga residente sa pag-atake ng mga langaw ang isang poultry farm sa kanilang barangay. Noong isang linggo, ipinasara ng munisipyo ang poultry farm dahil wala itong mayor at sanitary permits sa inspeksyon. Tumambad ang maraming langaw sa loob nito. May mortality pit pero hindi nilalagay doon ang mga patay na manok at ikinalat lang sa likod ng poultry farm. Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang may-ari ng poultry farm. Ininspeksyon din ng sanitary inspector ang ibang mga poultry farm sa lugar. Nakita nila ang ibang poultry farm na walang sapat na drainage system. Ang iba walang sinusunod na standard sa pagtapon sa mga dumi ng mga manok. Ang ato lang gihawag sa mga owners, no? Pinaalalahanan ni MDRRMO Operations Head Ricardo Riluya ang mga may-ari ng poultry farm na maging responsable. May 8 poultry farm sa bayan ng San Fernando. 7 araw gagawin ang assessment bago makapagdesisyon kung ipapasara ba ang mga poultry farm na lumabag sa sanitary standards. Jude Torres, ABS-CBN News, San Fernando, Cebu.